Yung guys, dahil nga may bagyo, magawa kami ng tawag dito sa amin, linopak. Masarap yan guys dahil malamig yung panahon natin ngayon. Ano ba? Abangan nyo yung malalabasan yan mamaya guys. Tapos na siyang lutuin ng bagya. Mamaya anoy na yan. Ito na po guys yung next step natin para sa linopak. Pagkatapos niyan, lulutuin ulit. Tapos ayan na naman. Okay guys, tuloy natin to. Guys, pagkatapos naming bayuin, linuto na naman yung bigas. Ito na. Ito yung second wave na Third ginagawa step. namin linopak. Third step na yan kasi yung una palay pa, tapos binayo, tapos ayan na naman. Linuto na naman. Pagkatapos yan guys, babayuin ulit. Tapos abangan nyo na lang. Ayun na naman namin. Bigas. Babayuin na naman namin yung bigas na linuto. Ayan. Ito yung step 4 natin. Tapos yung last, yung lulutuin na. So yung guys, ayan na po yung bigas. Pino na po siya. Mamaya po yung last step natin. Ihalo na natin yung niyog, yung asukal, para maging linopak na siya. Yan guys. Antayin na lang natin matapos yung natitirang yan. Tapos yan na. Okay ba? Guys, ang buko, ang nyog. Ayan. Pagsasama-samahin na natin yan mamaya. Yung nyog, asukal, pa yung bigas natin kanina. Ayan na. Ano? Bidam eh. Punuin ini yan. Sobrain eh. Mau pengen nih. Mungkin na kayo dito makam. So, last. Ay lang. Kabutan yung laso. Kaya kagit ka naman. Kuwan. Ayan na siya guys. Malapit na siyang matapos. Ayan na. Unti-unti na siyang nagiging linopak. Lugo. Ah, come on. Dito. Ayan yung yung bigas na hindi nabayo ng maayos. Linugaw siya para maging malambot. Haluin natin. Ayan. Yan yung magpapaalsa ng linupak natin para maluto siya ng maayos. Umuusok siya guys dahil sa lugaw. Ayan. Ayan na siya guys. Finished product ng linopak. Ayan. Sarap yan guys. Huwag natin naman. The best linopak in Northern Samar.